Kung ang hanap mo ay isang lugar sa Pilipinas na hitik sa likas yaman, sagana sa kwentong bayan, masarap na putahe, hindi maubos-ubos na kaalaman tungkol sa kultura, hindi ka nagkakamali ng lugar na iyong pinuntahan. Atin na tuklasin ang ganda ng Bataan. Tara na! Tara na sa aming Bataan. Tara na sa aming Bataan! Tara na sa aming Bataan! Tara na sa aming Bataan! Tara na sa aming Bataan. Hi guys! It's me, Joy, your classmate in history subject. And for today's video, pag-uusapan natin ang tungkol sa lalawigan ng Bataan o brief history ng Bataan. Ayon sa mga halos nagkakaparehong kwento ni na Victor de Leon, Mauricio Q. Pizarro at Reverend Father Wilfredo Sipagyo, may tatlo umanong bersyon kung bakit tinawag na Bataan ang Bataan. Unang bersyon, ang pangalan ng Bataan ang nanggaling umano sa salitang Vatan na pangalan ng isang sinaunang dato na naghari sa lalawigan noong hindi pa dumarating ang mga Kastila sa Pilipinas. Binanggit pa sa baliktanaw na kilala na ang lalawigan sa gayong pangalan noong tumapak sa lalawigan si Padre Sebastian de Baiza noong 1578. Ikalawang bersyon, nanggaling umano ang pangalan ng Bataan sa salitang bata. May tatlo umano itong kahulugan sa salitang Kastila: bata o nino, muchacho o utusan, at ravaz o mercenaryo. Ang salitang bata ay kasing kahulugan daw ng pagiging isang bagong probinsya ng Bataan matapos itong mahiwalay sa Pampanga noong 1754. Ang muchacho ay ang tawag sa may 3,500 Moro na naging katulong ng mga Kastila at Pampanggenyo sa paglilinang ng kapatagan ng Bataan noong araw, batay sa ulat ni Gobernador General Manuel Aranja noong 1754. Ito ang taon na natatag ang Bataan bilang isang malaya at regular na probinsya. At ang salitang rapaz ay ang mercenaryo o upahang mandirigma na lumaban sa mga pirata na nanalakay sa Bataan noong araw. Ikatlong bersyon, ang pangalan ng Bataan ay hinango umano sa salitang Tagalog na butaan na ang kahulugan sa Ingles ay monitor lizard. Ang hayop na ito ay mas kilala ng mga Pilipino sa tawag na bayawak. Dati-rati umano ay nagkalat ang mga bayawak sa Bataan. Ang nasabing hayop ay makikita pa rin hanggang sa ngayon sa mga bulubundukin ng Bataan at Zambales, Bicol Region, Laguna at Rizal. Pero ayon sa official website na ang bataan.gov.ph, nakasaad doon sa history ng Bataan na kilala noon sa tawag ng Batan ang Bataan. Kamusta kayo mga kaibigan? Nagbabalik ang inyong lingkod upang magbahagi ng kaunting kaalaman about sa history ng Bataan. Ano nga ba ang ginampanan ng Bataan sa ating kasaysayan? Ating alamin at makinig at siyasatin ang mga mahalagang kasaysayan o pangyayari na ginampanan ng ating probinsyang Bataan. Sumiklab ang World War II ng bombahin ng bansang Japan ang Pearl Harbor na kung saan ito'y base militar ng mga Amerikano, labis din naapektuhan dito ang Pilipinas. Dito papasok ang malaking ginampanan ng Bataan na kung saan nagsumiklab ang kanilang laban o tinatawag na Battle of Bataan, January 7, 1942 at nagtapos noong April 9, 1942 na kung saan sumuko na ang mga Amerikanong Pilipinong sundalo sa ating mga kalaban. Ito'y tinatawag na Fall of Bataan. Tinatawag na Bataan Death March. Mula sa bayan ng Maribeles, Bataan, naglakad ang mga sundalong Pilipino at Amerikano patungong Kapas, Tarlac, na kung saan kinamatay ng marami ang ginawang ito ng mga Hapon. Hi, I'm Lovely Crisel Lucero at nandito ako para ipakilala sa inyo ang top 3 tourist attractions dito sa Bataan. Tara!
Umpisahan natin sa pangatlong tourist attraction dito sa Bataan. Ito ay ang Mount Sambat o Dambana ng Kagitingan. Ito ay matatagpuan sa Pilar, Bataan. Sa tuktok nito ay makikita natin ang Dambana ng Kagitingan or Shrine of Valor, kung saan maaalala natin ang mga Pilipinong lumaban noong World War II. At alam nyo ba na ang krus dito ay ang pinakamalaking krus sa buong mundo? Kaya naman talagang dinadayo ito. Ito ay 45 years nang bukas para sa mga gustong bumisita. Ang entrance fee dito ay nagre-range lamang ng 30 pesos to 50 pesos. Ang mga pangalawa naman sa ating tourist attractions ay ang Five Fingers sa Maribeles, Bataan. Tinatawag itong Five Fingers dahil hugis daliri ang 5 isla. Ang mukhang hilalaki na isla ay tinatawag na Cochinas Point. Nasa pagitan naman ng Talaga Beach or Index Finger at ng Middle Finger ang cave na maaaring languyin or pasukin kapag low tide. At ang middle finger naman o ang puntang bato ay nabubuo ng mga napakagagandang bato. Ang nasa palasingsingan naman ay ang Night Lake Point. Makikita dito ang iba't ibang rock formation na hugis palaka. Maaari din ditong mag-snorkeling. At ang last ay ang hiniliit, ang tinatawag na longos kawayan. Narito ang napakagagandang background para kumuha ng pictures. Talaga namang napakaganda. Kaya naman ito ay binibisita ng napakarami. At ang nangunguna naman sa ating tourist attractions ay ang Las Casas Filipinas de Acuzar na matatagpuan sa Bagac, Bataan. Ang tubig na narito sa ilog ay natural na tubig ng ilog dito sa Bataan. Meron silang tinatawag dito na Estero de Binondo na hango sa kung ano ang itsura ng estero noon sa Manila. Kung makikita ninyo ay makaluma ang itsura nito. Kaya naman napakagandang mag-picture-picture. Maaari nyo din ma-experience dito na sumakay sa kalesa na kamukha ng kalesa noon. Mayroon din silang restaurant sa loob nito na may mga pagkain ng Pilipino. Makikita rin dito ang pinakamahal noon na hotel dito sa Pilipinas na nagstay din dito, si Jose Rizal noong June 26, 1892. At marami pang ibang magagandang views at activities dito. Ito ang nag-iisang heritage theme park sa buong Pilipinas. Hi guys! I'm Monirra Vicente and nandito ako ngayon para ibahagi sa inyo ang top 3 historical places here in Bataan. So, number 1 is Japan-Philippine Friendship Tower. Ang Japan-Philippines Friendship Tower ay matatagpuan sa Bagac, Bataan. Ang tower na ito is symbolic of reconciliation and peace. Itinayo ito noong 1975 by a Japanese Buddhist organization, which is the Kosai Kai Group. The white structure stands 27 meter tall and features a Buddhist bell and 3 pillars that are connected by multi-layer rings. Sometimes called the Bagac Friendship Bell, the structure is a fitting reminder of the renewed friendship between the Philippines and Japan. Number 2, Corregidor Island. Corregidor Island, it was once the headquarters of Allied Filipino and American forces who fought against the Japanese during World War II, and I witnessed to the braveries of these soldiers. Let me show you the top 4 most popular sites on Corregidor Island. Number 1 is the barracks. Built in 1915, this massive military barracks housed the 60th Coast Artillery Anti-Aircraft Regiment, the 91st Coast Artillery, the U.S. Regular Army, and the Philippine Scouts. It is made up of 2 3-story buildings which are now just a skeleton after they were bombed by the invading Japanese forces in 1941. Number 2 is the Battery Way. Built from 1904 to 1914, this is one of the 2 mortar batteries at Fort Mills and was named after L.P. Henry Way of the 4th U.S. Artillery. A remarkable gun placement on the island. The battery way consists of 4 12-inch mortars which are said to be capable of lobbing a 1000 lb deck piercing shell or 700 lb high explosive shell 14,610 yards in any direction. Number 3 is the battery horn, considered as the biggest gun on the island. Battery horn has a firing elevation between 15 and 25 degrees and is capable of firing in all directions. Lastly is the Pacific War Memorial Complex. The
complex is composed of a museum, a marble dome memorial, and the internal Flame of Freedom monument. It was built in 1968 by the U.S. government in honor of Filipino and American soldiers who served during World War. And number 3 is Bataan World War II Museum. Ang museum na ito ay hindi kalakihan, but meron itong full of information regarding the World War II. Meron lamang itong isang palapag at small room, and you will be entering it from the left side. Then just follow the history, and after that you will be watching a short movie about World War II. Very informative museum. You can also see there's some original things used during World War II, even some parts of the plane that crashed in the Tarak Ridge. If you want some to know the history of World War II, this would be the best place. It will take you around 40 minutes to an hour if you will be really reading this information there. Entrance is only 50 pesos. The staff is friendly and accommodating. Strategically located at the back of the Balanga Elementary School, the Bataan World War II Museum is go-to the place learn about the province's participation in the world event. As the name suggests, thousands died during this horrible event. Take a short walk inside the Balanga Elementary School grounds and you will find the surrender site marker. It features a life-size statue of Major General Edward P. King Jr. and his party as they make painful decisions. Mabuhay, viajeros! Welcome to my Bataan! From its amazing history and beautiful heritage, let us now taste the top 5 famous delicacies you must try only here in Bataan. Tinapa is one of the major seafood industries in the Philippines, especially in the province of Bataan. They have perfected the art and craft of tinapa as way of prolonging the shelf life, as well as enhancing the flavor by smoking the various kinds of fish they catch along their provincial shoreline. In the markets of Orion and the capital city of Balanga, one may find a bountiful variety of fresh smoked tinapa such as bangus, kitang, kabasi, samaral, halugasin, and kapak. Next is araro. Araro is one Bataan's specialties. These cookies are made from the finest araro root crops. Rice, flour, sugar, butter, and egg are the main ingredients of araro. Aside from the usual flavor of araro, they also have unique flavor like cheese, cashew. Visiting Bataan should never be complete without the taste of their own beef tapa that can be found in Abukay. In comparison to all the tapas that you have tasted, this is said to be the tastiest that should provide a succulent and moist appearance on top an omelette, enclosing a steamy mound of rice. From the town of Morong, Bataan, there is a buko pie. A wool pie costs only 150 pesos. It is not too sweet, therefore bringing out the natural young coconut flavor. The custard has a soft, creamy, and gelatinous texture. The crisp of the crust is addictive to munch on. There is a generous amount of young coconut flesh. Lastly is the genus ice cream of Orani, Bataan. There's a lot of flavor like langka queso, manga queso, and avocado. But the gabi ice cream is still popular until now. It is made up of milk, coconut milk, gabi, cheese, pinipig, and sugar. They sell for only 480 for 1 gallon. I'm your Bataenyo Kyla. See you sa aming Bataan! What's up? Narito na naman ang inyong lingkod, Ezekiel Yabut, upang maghatid ng panibagong kaalaman patungkol sa Bataan. At sa aking parte, inyong malalaman kung ano ang isa sa pinakasikat na piyesta na nagre-representa sa buong Bataan. Did you know that one of the famous festival in Bataan is the Pawikan Festival? It is an annual celebration of the endangered pawikan or sea turtles. The Pawikan Festival aims to draw awareness for the pawikan and its nesting site in Morong, Bataan. The pawikan only return to their place of birth to lay eggs. If
they are hindered or unable to do so, they will stop laying eggs, so preserving their natural habitat is extremely important. Otherwise, their species might go extinct. It is usually held at the end of November up to the beginning of December in Morong, Bataan, but the festival itself garners the attention of the whole Bataan. This year, festival is conducted virtually. In fact, one of our group mates participated in it. Here is her video. Minamahal ang kalikasan, iniingatan ang pawigan. So, that was a nice move for our fellow groupmate. So, if you're planning to visit Bataan, go for it. Because if you don't, you're missing your whole life. I'm Ezekiel Yabut, your classmate in history class.